mga kabarkada at mga katrops. Again, this is Ems, and welcome back to our channel! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. Okay, first of all, thank you so much sa mga subscribers natin na sumusuporta, nanood ng mga videos namin, nag-like, nag-comment, lalo na yung sa previous video natin na humingi kami ng suggestions kung anong mga names na pwede naming ibigay sa mga bagong fur babies namin. Thank you so much po. And today, 2 weeks old na sila! Of course, since 2 weeks old na sila, kailangan na silang ma-deworm. And today, ang ibibida naman natin sa video na to is, ito po ay para sa mga fur parents pa din na nagtatanong kung bakit kailangan mag-deworm at paano mag-deworm at ano bang ginagamit namin ng mga fur parents na ano bang ginagamit namin pang deworm. So first of all, sa mga questions na nakaabot sa amin, bakit ba kailangan mag-deworm? First, of course, gusto natin maging healthy ang ating mga pets, ang ating mga fur babies. Kasi kailangan natin tanggalin yung mga parasites, yung mga worms na nasa katawan nila. Kasi ayun yung nagko-cause, of course, ng sakit. Pangalawa, yung balahibo nila hindi ganun kalago. May kita kayo mga patsi-patsi, akala nyo ano lang siya, naglalagas, pero worms na pala yung dahilan kung bakit gano'n. Yung mga katikati sa katawan, diarrhea, yung lagi nagtatae, di naman kayo nagpapalit ng pagkain, pero na-notice nyo na bakit laging wet yung poops ng ating fur babies. And next, of course, sa atin din, and of course, sa kaligtasan din nating mga fur parents kasi natatransmit po yung mga parasites na yan from our pets papunta sa atin kasi just like us, we're living with them sa loob ng bahay. Hinahalikan namin minsan, nandito sila sa kama, sa sofa. So of course, may chance na yung mga worms, yung mga parasites na meron sila is makuha din or mahawaan din kami. So, ayun yung mga reasons kung bakit kailangan nating mag-deworm ng mga pets. And then, tuwing kailan ba kailangan mag-deworm ng pets or ng mga fur babies? Sa newborn, kailangan natin silang i-deworm pag kaabot nila ng 2 weeks old, 4 weeks old, 8 weeks old, 12 weeks old, at every 3 months kapag naging adult na sila. So lagi yon kailangan nating ulit-ulitin maging habit na i-deworm sila or ipa-deworm sila every 3 months kasi hindi naman natin alam na kung anong mga kinakain nila or nakakain. Siyempre nasa lapag lang sila, dila dito, dila dyan, kung saan-saan pa. So, we need to make sure na hindi sila infected ng kung ano-anong worms sa katawan to make them super healthy. And then, ano ba yung mga worms na pwede nilang makuha? So, ayan yung mga round worms at mga hook worms. So, now, since alam na natin yung mga common worms na nakukuha ng ating mga alaga sa mga pang-araw-araw na pagdila-dila nila kung saan-saan, of course, kailangan natin malaman ano bang ginagamit namin na fur parents na pang-deworm sa aming mga fur babies. So, ang bida natin for today's video ay ang number 1 na pang-purga or pang-deworm na ginagamit ko ever since, which is siya. Ito ay
Ito ay a few moments later. Pyrantel ebonate or nematocyte. So, ito mabibili lang to sa mga pet store around 300 pesos. And ever since simula kay Fifi, ito na yung ginagamit kong pang-deworm. So, yung iba nagtatanong, bakit ako nagde-deworm ng mga sarili kong kitten na hindi naman ako vet? So, itong pang-deworm nito is advisable naman siyang gamitin kahit hindi ka vet. Kasi, hindi na kailangan ng mga necessary fasting or kung ano pang dapat gawin kapag pinapainom ito. At available din siya online sa mga online store, sa Pet Express especially. And then, yung mga walang time na pumunta sa store or malayo, katulad namin na we need to travel at least 30 to 45 minutes makapunta lang sa bayan or makapunta lang sa isang pet store na napakalapit, mas advisable na online na lang natin bilhin. But of course, we need to make sure yung expiration date, expiration date din siya. So we need to make sure na hindi pa siya pasok. Para hindi naman tayo painom ng painom yung pala expired na yung gamot na pinapainom natin. So, kawawa lang din yung ating alaga. But first, hindi lang siya basta-basta pinapainom. So, as per dosage and administration nitong syrup, deworming syrup na to, for dogs, it should be 1 ml per 1 kilo body weight for dogs. And then 4 ml for every 1 kilo for cats naman. So kailangan natin sila timbangin para malaman natin kung gaano kadami yung ipapainom natin sa kanila. Kasi hindi pwedeng sobra, mahirap din na mapurga ng sobra-sobra. It might give them or pwedeng magkaroon ng ibang side effect sa fur babies natin kapag masyadong madami na painom natin. So ngayon, titingbangin ko muna kung gano'ng kabibigat na itong mga fur babies natin. Atin si Kuya, so wala pa rin siyang name. Nag-iisip pa tayo or humingi pa tayo ng suggestion sa inyo. So, bago sila i-release, bibigyan na natin sila ng name. Okay, so nung tinimbang natin siya is almost 1/4, lagpas ng 1/4 sa timbangan. So, gagamit tayo ng syringe. Okay, so this is a 5 ml syringe. So, again, for cats, sa bawat isang kilo, 4 ml. So, since 1/4 lang naman ng kilo niya, so, is 1 ml lang ang bibigay natin kay Kuya. So, okay, so, transfer natin siya. So, 1 ml. Ayan. Nasa 1 ml lang siya. So, bigyan natin siya. Okay. Open lang natin yung mouth niya. Konti-konti lang yung pagpapainom sa kanila. Kasi, make sure na ano nila lahat para hindi sayang yung gamot. Okay na si Kuya, na-deworm na siya. First deworming. So, ang next naman natin ay si pangalawa. So, open eyes na siya. So, timbangin din natin siya. Okay, so nasa 1/4 lang siya. Nasa 1/4 lang din. So, bigyan na lang din natin siya ng
1 ml. So again guys, okay nang kulang sa pagde-deworm, wag lang sobra. Kasi mas mahirap namang mapurga sila ng todo. So be careful lang, open niya lang mouth niya, tapos konti-konti lang pagpapainom para make sure na naiinom niya. Okay na rin siya. So last, ang last na natin ay si Bunso. So timbangin din natin siya. Okay, same with nung pangalawa, 1/4 lang din siya. So, 1 ml din. Yes po. Medyo malikot lang siya kaya. Okay, done na rin si Bunso. Okay, so tapos na nating painumin ng deworming syrup yung mga tatlong kittens natin. So it's really advisable na alaga natin sa deworming ang ating mga fur babies pang iwas sa sakit. At of course, proper vitamins, proper diet din sa kanila para maging malusog. Okay, so dyan na naman natatapos ang informative vlog natin for today. I hope sana nakatulong or nakapagbigay kami ng magandang tips sa mga fur parents dyan. So kung nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to subscribe and hit the bell button so lagi kayong updated sa mga bagong videos namin na papalating. And just to let you know guys, ongoing pa din yung aming search for a new fur parent sa mga bagong fur kittens namin. I-announce namin yan by December kung sino ang aming mapipiling fur parent. So make sure guys na lagi kayong updated sa aming mga vlogs. And don't forget to always like and then comment down below pa rin kung ano yung suggestion, yung name sa ating mga fur kung anong ang gusto nyo i-suggest na names dito sa ating mga fur kittens. So bago natin sila i-release sa December, may name na tayong ibibigay sa kanila. So thank you again guys, don't forget to like and subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated. So again, my name is Ems and thank you for watching Bears Love Cats. See you! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.